Okay, today is Saturday and ang kong bago ang kamunggay because I'm going to cook sinubang gulay for lunch, or we call this ginataang gulay in Tagalog. And all of the ingredients are fresh from the backyard. So for leafy ingredients, we have ganas, bago, alubate, and kamunggay. And so for non-leafy ingredients, we have batong, gabi, okra, sikwa, patola, and kabasa. Char! As rin nag-feeding nutrition month, like era. And this kind of recipe is Bisaya style, as in bisiyang bisiya, bisdak na bisdak, but this is so wishy. Pinubrira rin siya nga style, pero dato ni siya sa sustansya. Wag ka. And don't forget for the lemongrass and ginger and garlic. So wala ko nag-use og onion karon kay notamig onion, mahalang kilo sa onion zay, di ba? Kay ginataan man siya, so we need coconut milk and kinahanglang kumuto nimo siya og kaduha. Yes, with 2 cups of water. So, ang first nga kumot nato is muna ilas natong ihog sa ato ang sabaw. Okay, gets lang. And this is our procedure. So, first is unahon nato ang gahing ingredients, which is the gabi, kabasa. Diba? And right after that, isunod nato dayon ang okra tsaka batong. And isunod nato ang last na kumot. Moto siya ang last ay nga kumot. So after maluto na to siya, isunod na to ang leafy ingredient together with the first nga kumot. And that's it. This is Miss Cynthia. Hi, itadakimasu. Sarang subaho na. Ya, madali. Kaon ka. Hindi ko kakaon, anak. Kasan ko. Hindi, ito na gabi. Yeah. Videohan, iba kang ilang pichay ba? Tambok ilang pichay. Kang ani na po kumanguha.